Ito na ho, testing tayo. Come and hold me, and you will see the love I give, or you still hold the key. Every single day, you always love this way. How many times I told you I love you, still is all I know. Eto na po. Yes, Daddy! I never go far away from you. Even the sky will tell you that I miss you so. For this is all I know. I never go far away from you. Heto at unboxing tayo. Let it unboxing. What are inside a box? Magandang araw. Salamat sa pagbisita. Nandito tayo ngayon sa test, teardown, review ni No Inside Gadget. Heto at binuksan ko na at makikita sa kahon ang wireless mic, mga cable, remote at manual. Bass treble sound with mid-range. At ayan, makikita nyo sa screen sa kanyang kahon ang kanyang mga specs at features. Magkano ba ganyan, Daddy? Ang price nito ay makikita dyan sa pin comment section sa baba. At narin din ang link kung saan ko binili. Can I see function of panel control? Makikita dito ang aktual na itsura, at ang mga panel figure, tulad ng mga functions. Slow sound bass and treble. Slow sound bass and treble. Oh, talaki ba yan? Bass treble sound with mid-range. Ito ang kanyang laman sa kahon, ang power plug at siya na rin yung charger. Remote control na kailangan lagyan ng dalawang AAA. Okay, pare. RCA at headset cable at isang wireless mic na kailangan mo ng AA battery at isang manual. Ayan. Ayan po mga laman niya sa kahon. At ito yung pinakang main unit na model ng TR380. Bluetooth speaker na marami nagsabi na ito ay tumatagal ng 8 hours minimum sa paggamit dahil ito ay may built-in 12 volts battery sa loob. Sa dami ng problema sa mga Bluetooth na lagi ang problema ay mabilis malobat at hindi magamit ng matagal, parang ito na yata ang solusyon. Ang Ace TR380. Okay, dito tayo sa panel control niya ng TR380. Ayan, makikita nyo ang kabo ng panel control. Volume. Ito yung mode input. Ayan, pag pinindot natin. Ayan, nagiging Bluetooth. FM. At meron siya saksakan dalawang klase ng memory card. Pwede sa maliit at pwede sa malaki. Merong USB. Ayan, at meron din siyang charging control na tingin na kung full na. Makikita nyo, meron siyang equalizer input, record play. Meron tayo makikitang kontrolan pa para sa likod. Patingin Tara, nga. tingnan natin. Sa likod ito, makikita natin, ito, makikita nyo naman sa dito sa likod ay meron siyang kontrolan ng para sa treble, bass, at meron para sa
echo. Ayan, para sa volume ng mic at guitar volume. At sa kabila ay makikita nyo saksakan para sa guitar input. Ayan, saksakan ng gitara, Pwede, akin na lang. mic input. At meron tayo external kung sakaling gusto nyo gumamit ng 12 volts power supply, lobat ang battery at walang kuryente sa lugar nyo. Ito makikita nyo, external DC 12 volts, saksakan para sa 12 volts, positive at negative. At meron tayong makikita saksakan itong left and right audio input. Diyan kinagamit yung RCA kanina na gusto nyo kung ikabit sa cellphone o sa TV nyo na walang Bluetooth. Ito yung antena. Ito yung pinakang power switch at saksakan ng 220 na siya na rin yung charger niya. Yan, sinasaksak sa 220 at sinacharge na rin. Ayan, pwede naman siyang gamitin habang naka-charge. Pwedeng direct sa 220 habang ginagamit. Really? Makikita nyo pa rito sa baba niya, ayan, siguro yung lagay ng battery. Storage battery accumulator. Mamaya at bubuksan natin para makita natin kung anong battery niya sa loob at para magkaroon tayo ng idea kung sakasakali anong spare parts ang pwedeng gamitin o pwedeng i-upgrade pa sa kanya. Meron siyang wheels para sa gusto nyong hilahin. Makita nyo doon sa unang video na makikita nyo, meron siyang para sa hanger, yung saksakang gusto nyo i-hanger yung speaker naroon sa ilalim yung sa gitna, yung sinasaksak yung bakal. Okay, pare. Okay, dako na tayo dito sa sisiya sa atin natin kung ano pa pwede nating makita pa rito. At try natin magsalita. Hello, hello, mic test, hello. At yan yung makikita yung output ng mic dyan sa speaker at medyo maayos naman at hindi naman masyadong gargar ang aking salita. Okay? Sa charging naman ay kailangan nyo lang ito isaksak yung kasama niyang wire at isaksak doon sa AC input. Ayan, at nakasaksak niya at i-plug na sa 220 para mag-charge. At wala kayong makikita indicator dito sa likod. Doon tayo sa harap. At makikita nyo yung charge niya, ayan, kulay pula. Ayan, red light ng LED. Pag puno na siya, mamamatay itong red light at iilaw yung green. At parang pwede mo na rin siyang gamitin habang nakasaksak. Ayan, working, umaandar habang nakasaksak ako sa 220. Yung RCA cable naman, ito ay saksak nyo sa TV nyo, doon sa headset output ng TV nyo. Kung ba walang Bluetooth yung TV nyo, o pwede nyo isaksak sa cellphone nyo. Tapos yung dulo naman ito, isasaksak nyo rito sa left and right. Ayan, sa red, sa aux input. Okay, pare. Ayan, at ready to saksak na kung saan nyo gusto isaksak yan. At kailangan nyo lang iset nyo sa aux. Ayan, pag naka-aux ka na at marireceive niyang audio galing sa mga gadget na halimbawa sa headset, malilipat na rito. Okay, remote naman niya, ayan ay itsura. At wala rin mo pinagkaiba doon sa control, pinakang wireless lang niya. Mag-subscribe kung hindi pa. Like and share. Okay, dito naman tayo sa pagkoconnect ng Bluetooth speaker. Iyon nyo lang ang Bluetooth speaker nyo at iyon din yung Bluetooth speaker. Default name ng mga Bluetooth speaker, karamihan ay BT speaker. Kailangan nyong i-rename yan para yan ay hindi mag-conflict sa mga ibang gadget na may Bluetooth. Kasi minsan nagkakaroon sila ng pare-pares na name, nalilito pati ang gumagamit kung anong pangalan ng speaker niyan. Kailangan nyo muna siyang i-connect. Ayan, pag na-connect na ay pair nyo lang. Active na speaker na connect nyo, punta kayo settings, punta kayo sa dito at i-rename nyo siya ng pangalan niya. Bala kayo, basta yung unique na pangalan na hindi siya magko-conflict. Really? Ayan, rename at nakakonect na tayo. At ready to test tayo ng sound test ng Videoke. Ito na naman tayo, ang pinakang ayoko dito sa Vlog ay yung kakanta na naman ako. Yung pagkanta ko, hindi naman kagandahan ng boses ko. Sana meron ako makuha singer na pwedeng mag-testing dito para kumanta. Pakanta naman kuya. Oh, yes, Daddy! Testing tayo. Hello. Ayan ang boses ko. At ito yung ginamit kong mic. Ito na. Testing tayo. Come to me and hold me and you will see every single day you always love this way. Okay, naka-Bluetooth 5.0 naman siya at sabay naman yung kulay sa kanyang lyrics, sa kanyang tunog. Ayan, nakikita nyo. Sabay yung sa taas ay blue, sa taas ay sky. Love you, this is all I know.
Isasubscribe ko yan. Nakakapagbigay ako ng idea sa inyo at nakita nyo yung aking pag-test sa ASTR 380. Sabay naman sa lyrics yung tunog niya, totoong 2.5, pwede siyang pang videoke. Ayan, gamit ang cellphone, actual na test natin para sa videoke at sound check ng videoke at mic. Okay, dako naman tayo dito sa bass and treble sound check. Ito lang, mag-subscribe at mag-like dito sa No Inside Gadget ay makakakuha kayo ng mga idea bago kayo bumili ng gadget, lalo sa mga Bluetooth speaker ay may idea na kayo. Mag-subscribe kung hindi pa. Medyo nilagyan ko lang ng konting effect para matest natin. Okay, ito isaksak nyo lang, automatic na siya. Rewind. Rebel sound. Rebel Ayan sound. na siya. At bigyan natin ng volume. 16 kilohertz plus 5 decibels. Rebel sound. Ready for bass. 30 hertz plus 5 decibels. Ready for bass. Treble sound. Bass sound. Ayan, kita nyo yung bass niya, medyo malambot at gumagapang. Yan yung pinakang bass niya. Yung kalansing niya, yung nakita nyo kanina. Ayan. Yan yung actual test natin. Okay, dito tayo sa FM niya. Sa ngayon, nakasave na yung channel niya kasi tinest ko na yan kanina na pagka nasa FM ka, wala ka masasagap, pindutin mo lang tong scan steady. Pag in-scan mo na yan at masisave na dyan yung mga channel automatically just sa Bluetooth speaker. Ayan, meron tayo dito yung 105.1. Ayan. Ayan. Ayan, nilagyan ko ng volume at nakita nyo naman na nakakasagap kasi meron siyang built-in antenna dito na aluminum na kaya malakas siya sumagap ng antenna kahit narito tayo sa loob ng bahay. Ayan, sunod ang channel, maghanap ka. Dadalwa lang yung nakuha. Mag-subscribe kung hindi pa. Okay guys, dito ngayon tayo sa pagti-tear down para makita natin kung ano ang laman nito sa loob at ito ang hinihintay ng lahat para makita kung ano ang pwede nating makuha ang impormasyon, ano ang mga nasa loob nito. Okay, let's go. Gamit tayo screw, unahin natin tong harapan. Okay, ito yung screw, tinanggal natin sa mga apat na yon. Ayan, just sa apat na yan. Ito yung screw niya at iangat na natin yung frame para makita itong frame niya ay metal. Ayan, at iangat na natin. Like and share. At makikita natin, ayan, ang speaker niya. Ayan ang pagkakayari ng speaker niya. At pagkatapos niyan ay dito naman tayo sa likod. Ito, natanggal ko na yung screw para doon sa mga sulok-sulok na yan. At iangat na natin. Ayan. Ito makikita natin sa loob. Ayan. At mamaya papakita ko, screenshot ko sa inyo kung anong mga parts ang ginamit dyan. At pakita rin natin yung kabila. Ito, papakita ko lang sa inyo yung mga main parts. Ito, pag nasira, karamihan, ito yung pinakang power supply niya. Siya na rin yung nag-hold ng kuryente niya. At siya na rin lahat ang humahawak. Ito yung pinaka nakaseparate. Ayan, yan yung pinakang power supply niya. May nabibili nito eh. Nakakita na ako ng ganito. 10 parts na pag binili, 10 board. Okay, silipin natin yung loob. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga parts nito kung anong IC ginamit ano. Meron siyang, ayan makita nyo, peso tweeter. Walang nakalagay kung anong watts pero may model J20. Speaker niya ay 4 ohms, 200 watts. Ayan, yung nakalagay sa pinakang woofer niya. Ayan, nakikita nyo. Kaya dito na tayo sa storage battery accumulator. Tingnan natin kung anong battery ginamit sa kanya. Mag-subscribe kung hindi pa. 18650 ba? O 32650? O ano ba? O battery ng motor? Try natin, tingnan natin. Oh, tingin ko battery ng motor. Ayan. Ito yung battery niya, guys. Hindi ko matanggal. So guys, ang battery niya. Meron kayo nabibila nito? Ang pinaka-model niya. Ayan. NF2.6-12 na 12 volts
2.2 AH, 2.6 AH. Battery niya, lead acid battery. Pwede pa yung space isa sa kabila. Oh, tingnan ko nga. Diba? Kasyang kasya, pwedeng siyang pagawin dalawa. Kaya pala matagal talaga malobat ang mga ganito. Kaya pala yung iba, sinasabi nila nito ay ito ay minimum 8 hours. Ito daw ay really? tumatagal lang 8 hours. Dire-diretsong gamit, hindi pa lobat. Sa pamamagitan ng isang battery, what if kung dalawahin mo? Baka ito isang linggo lang gamitan, walang chargingan, okay pa rin. Sulit no, tinapos na ng Bluetooth speaker na to, ang mga problema ng mga Bluetooth speaker na to. Okay no? Okay, screenshot ko sa inyo mga laman para mapakita sa inyo. Yan guys, yung kabuuan ng video niya ng teardown ng motherboard at nakuha ko yung ibang pangalan ng ibang parts. Ayan, makipinakita ko sa screenshot. Pero yung audio IC niya, ito, hindi natin makuha kasi naka-built-in yung heatsink niya. Nakatanim talaga sa board kaya hindi natin pwedeng tanggalin, baka masira. Oh, yes, Daddy! Mag-subscribe kung hindi pa. At salamat sa panonood at sana may nakapagbigay sa inyo ng idea at kaalaman tungkol sa aking pagbablog ng mga Bluetooth speaker dito sa home of Bluetooth speaker ng No Inside Gadget. At mag-subscribe, mag-like at i-share. Maraming salamat! Mag-subscribe kung hindi pa. Slow sound bass and treble.